So magdi-DIY tayo mga boss, kung paano mag-fix ng basag na flarings. Yan. Nabasag kasi yung flarings natin dito. So yan, basag kabilaan. Isa rito at isa rito. So napanood ko lang din naman to sa YouTube. So titingnan ko kung gagana, kung didikit ba talaga tong gagawin natin para di na tayo bumili ng bagong pairings. No, so ang kailangan natin gamitin ay syempre tape, ulak, there's the show glue. Bumili ako ng show glue mga boss, no? Uy! Show glue. Tapos syempre liha. So gagamitan natin ng tape, no, para lumapat yung biyak dito sa banda rito. Biyak kasi yan, para lumapat gagamitan natin ng tape. Tapos para pag nilagyan natin ito, hindi pumunta rito, no? So gawin na natin. So naubos yung show glue natin. So pwede rin natin gamitin tong Mighty Band mga lodi, no. So ayan. Pwede rin yan, madikit din yan. Okay, dikit natin. So ayun mga idol, lumapat na, kaya yung kabila naman ng ating lalagyan. Alright. Tuloy-tuloy lang tayo mga boss. Ayan. Kalapat na yung isa, kaya yung isa naman ang lalagyan natin. Okay. Let's go. So ayan mga boss, okay na. Nakapix na. Hindi na siya tatanggal, oh. Yun, so what's up mga boss, ayan, napatuyo na natin within 1 hour yung ating, so ayan, lumapat na siya. Ang gagawin naman natin mga idol ay, ayan, lumapat na siya, hindi na siya nauga, no? Ang gagawin naman natin ngayon ay papalagyan natin ng decals para matakpan, no? So tara. So ayan mga boss, andito na tayo ngayon sa decal shop at palagyan na natin ng decals ang ating front flarings ng Sniper 150. At heto na mga boss, ito na ang ating finished product. Alright, so pinabit ko na rin para makita ninyo kung gaano kaganda. Ayan, so mukha na ulit siyang bago. Ayan, hindi natin kailangan bumili ng bagong flarings. Alright, let's go. Okay na, maraming salamat. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na sa ating YouTube channel. Okay, maraming salamat po.